Ganito ang daanan sa Alemanya. Tabi ng kalsada, kahoy. Gitna ng kalsada, kahoy. Kaya, ayan, tingnan ninyo mga langga. Pauwi na, galing nagrakit. Oh. Kahoy, kahoy, kahoy mo. More kahoy. Tingnan mo. Sa kabila yan, puro kahoy. Yan. Kahoy pa more. Tamo? Oh. Nasa kanan ako. Tingnan mo yung mga punong kahoy. Halos puro mga ilang-ilang ang mga kahoy dito. Tingnan nyo, oh. Kahoy pa more. Yung hindi pwedeng patayuan ng bahay, tamnan nila yan ng ano, punong kahoy. Kaya tingnan mo, dating nga naman ng ano, summer, hindi masyadong mainit, pero masaklap dito kapag ano, kapag may bagyo. Talagang babagsak ang kahoy dyan sa bahay, sa mga kotse. Pero nakasure naman ang may-ari dahil may insurance. Yun lang ang maganda rito. So, kahoy-kahoy, kahoy pa more.